Chino! Kimchi Chino! Opa! Mahal, ako'y nagbabalik para kalampagin ang gabi mo. Ako ang chinitong kaya kang dalin sa langit kahit papag lang ang gamit. Huy! anyway, mahal. Ang Chinitox topic natin tonight ay ang mga tatlong instant turn-offs sa first date. Sabi ko kanina, unang instant turn-off, kapag masama ang ugali o pag-uugali sa mga staff or waiter. Ngayon naman, ang pangalawa, instant turn-off ang puro sarili ang pinag-uusapan. So imaginein mo, no? Self-centered. Nako po, buong date nyo tungkol sa kanya. Yung linyahan na ako nga ganito. Ako nga laging hinahabol. Wow, bida-bida. Mahirap yun So kunwari dating kayo, tapos yung spotlight nasa kanya. Di ba yung first date should be getting to know with each other? Ay nako, mahal kapag ganyan yung trato sa'yo, hindi interesado sa'yo yan. Wala man lang binibigay na airtime sa'yo para magpakilala ka at makilala ka. Gusto lang pala magyabang, di sana sa bahay ka na lang. Meron din namang ventilador doon, 'di ba? Pareho lang silang mahangin. Pero mahal kung pagod ka na mag-date ng maling tao, yung mayayabang na tao, nako po, subukan mo makipag-date sa DJ. Laging may mikropono yan. Malaki at mahaba. Ma-enjoy mo. Parang yung akin. Hindi, totoo. Totoo talaga yung mic namin dito sa Love Radio booth. Kung nanonood kayo sa live ngayon, nakikita nyo yung mic na gamit ko, yung mic ko mahaba at malaki, mataba talaga. Yun yung tinutukoy ko. Anyway, mahal, makakasama mo pa rin ako hanggang 9 p.m. Dito ka lang sa akin at itutuloy natin ang usapang turn off sa first date. Para magka-jowa ka naman na. Mga mahal, kung curious kayo sa itsura ko, pwede kayo manood sa Facebook Live at ng TikTok Live ng Love Radio Manila. Kita-kits tayo doon. At ako pa rin to, Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.